like a Hellcat. Hi guys, so welcome back sa ating YouTube channel. So ito na yung ating continuation ng lesson para sa ating properties ng group. So ito ay special finite group. So pinili kong ihiwalay itong dalawang group na to para ma-emphasize sa inyo kung ano yung function niya o ano yung ginagawa ng group na to. So this is the addition modulo n and the multiplication modulo n. So note na si addition modulo n at si multiplication modulo n na group is nanggaling lang mismo kay integers. Again, itong group na to, so dalawang klase kasi sila. So galing lang sila lahat kay integers. So unang structure na natin is si c sub n, comma, addition modulo n. So meaning ng plus sub n, that is addition modulo n. So meaning pagka-add mo, modulo n mo. Okay, so kunin mo yung residue upon dividing dun sa n. Okay, next na group is si u sub n. Okay, so si u sub n naman, si u of n pala is something multiplication modulo n. So meaning naman dito, i-multiply mo sila, then kukunin mo yung residue o yung remainder upon dividing by n. So ito ay medyo special group. So start muna tayo kay addition modulo n, which is z sub n. So we have c sub n is equal to the set containing x such that si x is in between 0 up to n minus x. Okay, so ano ibig sabihin niya? So si c sub n, so for example, natin dito, for example, nag-set ako ng c sub 2. So c sub 2 is obviously bawal siyang maging 2 mismo. So magi-start ka sa 0 kasi pasok si x as 0. So start ka sa 0. So 0, 1. So since ang goal natin yung dulo is n minus x. So meaning that is 2 minus x. So that is 2 minus 1 lang, which is 1. So ito lang siya. So meaning dalawa lang yung element niya. Okay, yan yung ibig sabihin niya. So dagdag tayo. For example, meron tayong c sub 3. So kung meron tayong c sub 3, that is 0, 1, 2. Okay, then obviously c sub 4, that is 0, 1, 2, and 3. Okay, so ganun lang siya, simple. Then obviously naman malalaman mo kung ano yung dito malalaman mo naman kung ilan yung element based dito. So tulad nito 2, alam kong dalawa element, pero less than 2, which is 0 and 1. Less than 3, that is 0, 1, 2. Less than 4, 0, 1, 2, 3. So pag ginawa kong c sub 21, alam mo na that is 0 up to 20. Okay, so hoping na nagets mo na yan. So ngayon, ito yung idea na gusto kong ipakita sa inyo. So ang gagawin ko is gagawa tayo dito ng group table, tapos mag-ooperate tayo sa loob. So mag-start tayo sa medyo malaki. So example, gawa tayo group table. So papakita ko rin sa inyo paano kinukuha yung inverse. Okay, so consider natin si c sub 7 addition modulo n o addition modulo 7. So addition modulo 7 yan. So c sub 7 addition modulo 7. Okay, so ang gagawin natin is gagawa tayo ng group table niya. Pero syempre unahin natin yung element. Ano yung element ni c sub 7? So si c sub 7, ang element niya is 0, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay, then pag gagawa tayo ng kanyang multiplication table o ng group table, this is addition modulo 7. Ilalagay mo yon. Don't forget na ilalagay mo siya. So that is plus modulo 7. So para designation na alam kong addition modulo 7 siya. So that is, lagay ko dito yung 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then this is 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So sorry, medyo maliit pala nung nagawa ko positioning, pero at least so kayo na lang mag-adjust pag gumawa kayo ng table nyo. Medyo hindi ko napansin na maliit pala siya. So maliit lang naman kasi ako magsulat saka sa number, at least may kita nyo. Okay, so ito yung magiging idea nito. So, ang idea ng addition modulo 7, so for example, dito yung group natin, kumuha ko dyan. So for example, kumuha ko ng 2 asterisk. For example, kumuha ko ng 2 asterisk 3. So, ang ibig sabihin ng 2 asterisk 3 is this is 2 addition modulo 7, 3, which is equal sa 5. Then mod 7. 5 mod 7. So, obviously, mas maliit yung 5 sa
loob nung n. Okay, so therefore, ang sagot dito, 5 mod 7 is just 5. Okay, so yun yung ibig sabihin niya. Okay na? So, 2 asterisk, that is 2, addition modulo 7 of 3 is equal to 5 mod 7. Kasi 2 plus 2, that is 5 modulo 7. Ngayon, lalakihan ko konti. So, for instance, kumuha ko ng 4 asterisk 5. So, that is equal sa 4 addition modulo 7 to 5, which is equal sa 9 mod 7. Okay, so ano ibig sabihin? 9 mod 7, since mas malaki yung 9 dun na sa 7 o dun sa n natin. So again pag mas maliit siya dun, automatic copy. So sir, paano pag equal? So pag equal, 0 syempre, kasi pwede mo i-divide Or, tama, pwede mong kunin yung remainder upon division So ang goal nito is i-divide mo siya, tapos kunin mo yung remainder. So 9 divided by 7 is 1, may remainder 2. So ang sagot dun is 2. Okay, so meaning, sa group na to, 4 plus 5 is 2. Again, sa group na to, 4 plus 5 is 2. So, depende talaga totally sa group. So, kuha ulit tayo. So, what if kumuha ako ng 7, walang 7 dito sa loob, sorry. So, for example, kumuha ako ng 6 asterisk 5. So, 6 asterisk 5 is, so, kung titignan mo, 6 asterisk 5 is 4. So, kasi, sir, bakit? That is 6 plus 5 is 11, then 11 mod 7, ang remainder is 4. Okay, so, again, lista ko lang yung solution. This is 6 plus modulo 7, addition modulo 7 plus 5 is equal to 11 mod 7, which is equal sa 4. Kasi 11 divided by 7, so ang goal ng modulo is kunin mo yung residue o yung remainder upon division sa loob ng n. So 11 divided by 7 is 1, but the remainder is 4. So meaning 4 yung sagot. So dito sa group na to, 6 plus 5 is 4. 5 plus 6 is 4. So again, buuin natin yung table. So from this case, buuin natin yung table niya. So sa addition na to, since siya ay plus, yung addition modulo n is pasok pa rin na ang kanyang identity element is 0. So aware kasi tayo na identity element ng z, plus is 0. Okay, so z, plus ang identity element is 0. So lalabas kasi na form na para siyang subgroup. So hindi ko pa namagit ano yung subgroup. So dito kasi since subgroup siya, so kung ano yung identity element nun, identity element din yung mas maliit sa kanya. So ito, identity element din yung si 0. So nakukuha yun din na. So this is 0 plus 1. 0 plus 0 is 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So this is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Note na ito ay hindi mo kailangang hulaan. So dito ay dapat mo isolve. So 1 plus 1, that is 2. So since less than 7. So again pag basta less than dun sa n, automatic yun lang yung sagot. Yung sum lang nila. Pero pag greater than or equal, syempre kukunin mo yung residue. So sir, paano pag equal? So sir, paano pag equal? So dito try natin. For example, 4 asterisk 3. 4 asterisk 3 is 4 addition modulo 7 plus 3 is equal to 7 mod 7. So obviously that is 7 divided by 7 is 1, then remainder 0. So yun yung magiging sagot. So now, proceed tayo dito. So 1 plus 1, that is 2, 3, 4, 5, 6. Tapos 1 plus 6 is 7. So 7 is okay na. So this is 0. So 1 plus 6 is 0 para sa group na to. Okay, so huwag ka mali ito. So 2 plus 1, this is just 3, 4, 5, 6. Tapos 2 plus 5 is 7. So that is 0. 2 plus 6, that is 8. Modulo 7, that is 1. So napansin mo may pattern din. So 2, 3, 5, 6, 0, 1. So dito 3, 4, 5, 6, 0, 1, 2. No? So kung papansin mo, this is 4, 5, 6, 0, 1, 2. So this is 5, 6, 0, 1, 2, 3. This is 6, 0, 1, 2, 3, 4. Then lastly, this is 0, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so ganun siya kasimple. So nilakihan ko na para makita nyo. So again, ito yung gagawin nyo pag addition modulo 7. So
Sabi nga nila nakakabobo na yung math dito kasi tinuruan ka ng teacher mo ng elementary na 6 plus 5 is 11, pero dito sa group na to, so wag mo isipin na sir, ibig sabihin sa abstract algebra 6 plus 5 is 4. Hindi ko sinasabing gano'n. Ang goal lang niya, ang tinuturo ko, ang pinapaintindi ko lang sa dito is for a specific group, usually this is addition modulo n. So addition modulo 7 siya, so meaning diyan lang umiikot. So gusto natin siya maging group eh. Okay, so meaning sa group na to or sa specific structure na to or sa group na to, yung 6 plus 5 natin is 4. Yung 4 plus 5 natin is 2 para dito. So for example, ganoon ako C-sub 9 yan, iba na yun. So magbabago din yung result. So depende rin. Okay, so usually pag ang pinapagawa ko dito is gagawin, kukunin mo yung kukunin mo yung group table, tapos may papa-evaluate ako sa loob, syempre. Okay, so check natin what is the inverse of 1. So, ano yung inverse ng 1 natin dito? So, ang inverse ng 1 natin dito, pupunta mo yung 0, obviously 6. No, kasi 0 yung identity element. Inverse ng 2 is obviously si 5. No, inverse ng 3 is si 4. Inverse ng 4 is si 3. Inverse ng 5 is si 2. Inverse ng 6 is si 1. So, obvious naman. Kasi inverse sila sa isa't isa. Okay, so tandaan yung mga ganyang pattern. Okay, so another thing. So, for example, pinakuha ko sa'yo yung another example. For example, pina-evaluate ko sa'yo si 2 raised to 4. So, pag sabi kong 2 raised to 4, ang ibig sabihin lang yan is 2 asterisk 2 asterisk 2 asterisk 2. So, which is equal sa 2 plus 2 plus 2, that is 8. Pero modulo 7. Okay, so 8 modulo 7 is 1. So meaning 2 raised to 4 is 1. So meaning dito ng 2 raised to 4 is 2 plus 2 plus 2 plus 2 kasi asterisk yun. Okay, yung asterisk is addition modulo 7. Then mod 7, that is 1. Okay, so hoping na nagets mo tong group na to. So again, itong group na to is exclusively para kay C sub n, kung paano mag-evaluate ng element na sabi ko, kung paano i-create yung group table, kung paano mag-evaluate ng element sa loob o nung for example, mag-asterisk sa loob niya. So, hoping na nagets mo siya. So, again, yung modulo na yan is remainder. So, 9 divided by yung n or yung 7 is 1. Then, yung remainder, that is 2. So, hoping na nagets mo siya. Okay, so next group na pag-uusapan natin is the multiplication modulo n. So, that is u sub n. So, u of n. So, usually, know siya at unit group. So, alam ko, units group yung tawag sa kanya. Pero, for the meantime, tawagin natin siya as u of n. So, ano naman yung function ni u of n? Si u of n is yung element niya magkaiba kay C sub n. Si C sub n modulo 7. So, sa addition modulo 7 pala na group, is, ang element niya is galing totally sa integers na 0, 1, 2, 3 up to n. Okay, doon siya galing. Okay, so dito, galing din siya totally doon. Pero dito, hindi kasama si 0. Ang sabi dito, u sub n is equal to x such that the GCD of x, n is equal to 1. So, meaning ng GCD is relatively prime sila. Kung yung GCD ng x saka n is 1, therefore, sila ay relatively prime. So, ano ibig sabihin ni sir? Ulit tayo dito ha. So, for example, binigyan kita ng u sub, layo natin 2 na agad. Okay, so si u sub 2, galing siya kay C sub 2. Okay, so si C sub 2, meron siyang element na 0, 1, 0, 1. Okay, 0 and 1. Okay, so ang gagawin natin is kukuha tayo ng element dyan na kung saan ang GCD, so for example, so again kukuha tayo ng non-zero element dyan na kung saan ang GCD ng 1 sa anong n, so ano yung n? That is 2. So again, yung n natin dito is 2. So n natin dito is 2, tapos yung element natin na non-zero, so element natin na non-zero dito, so x natin dito is 1. Okay, so kukuha tayo dyan ng element na kung saan ang GCD nila, ang element is non-zero. So ang non-zero lang dyan is 1. So ang gagawin natin, check mo kung relatively prime ba si 1 sa 2. So, paano natin masabing relatively prime? So, yung GCD dapat is 1. So, ibig sabihin ng GCD is 1 is relatively prime. Ano yung relatively prime? Meaning, ang gagawin mo, lagi mo i-check yung x over n. Dapat yung x over n is naka-lowest term. Agad. So, meaning, hindi mo na, for example, nakuha mo 2 over 6.
2 over 6, hindi siya naka-lowest term. So, meaning, hindi siya relatively prime. So, for example, tulad nito, ang nangyari dito, yung x natin is 1 kasi siya lang naman yung non-zero element sa loob ng C sub 2. So, that is 1 and 2. So, 1 half is already lowest term. So, meaning, papasok natin sa loob dito si 1. So, 1. So, meaning, ang element lang nito is just the set containing 1. Okay, so, again, ang operation dito is multiplication modulo n. So, try natin lakihan. So, for example, kinuha ni sir is u sub 8. Okay, so saan galing si u sub 8? So, lagay ko lang dito sa kabila. Galing si u sub 8 kay c sub 8. So, ang basis ko si c sub 8. So, that is 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So, hindi kasama. Ngayon, kukuha ka ng mga non-zero element. So, yung mga non-zero element, obviously, ito. Si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pero ang goal mo dapat kukuha ka ng mga non-zero element na kung saan na hindi sila lowest term o relatively prime siya kay 8 kasi 8 yung n natin. So una si 1. So obviously si 1 that is 1 over 8. Okay. Sunod 2 over 8. Sunod 3 over 8. Sunod 4 over 8. Sunod 5 over 8. Sunod 6 over 8. Then 7 over 8. Ngayon, piliin mo dyan yung mga hindi relatively prime. O yung mga nalolowest term dyan, by the way, is si 2 over 8, malolowest term yan. So, x tayo dyan. Si 4 over 8, yes. Saka si 6 over 8. So, meaning, sino yung mga pipiliin natin? Ang pipiliin natin, si 1 over 8, si 3 over 8, si 5 over 8, si 7 over 8. So, again, hindi mo kailangan itong isulat. Ito ay parang explanation ko lang para maintindihan mo ba ano ba yung relatively prime. Okay, so baka hindi mo kasi naintindihan sa number theory. Okay, so pwede mo siya again hindi isulat. Okay, so ngayon anong gagawin ko? Lahat ng mga yan na hindi na lowest term o naka-lowest term na is kukunin ko. So ano yung mga number na yun? That is 1, 3, 5, 7. So meaning ang element nito, so ang element nitong group ng u sub 8 na to is 1, 3, so 1, 3, 5, and 7. So ayun lang yung element niya. So ayun yung pinagkaiba niya kay C sub n. So again, ito yung pinagkaiba ni addition multiplication modulo n sa addition modulo n na group. So ngayon, gawan ko to ng group table. So note na yung group table nito is multiplication modulo 8 pa rin. So kahit apat yung element, yan pa rin yan. Since multiplication dito, aware ka na sa multiplication, sa multiplication naman ang identity element is 1. So make sure na dapat lagi mo nakukuha si man. So alam naman natin na si 1 is laging relatively prime sa any number greater than 1 syempre. So meaning relatively prime siya kay 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So obviously lagi mo makukuha si 1 na yan. Okay, so again ulitin ko lang. Itong ginawa ko dito is just to show kung paano ko siya kinukuha or paano ko naiintindi o paano ko ini-explain sa inyo. Hindi ko siya sinasuggest as ilagay mo as solution. Okay, so baka malito ka. Ang gawin mo na lang, imagine mo, si 1 ba, divide, 1 ba is relatively prime kay 8? Yes. Si 2 ba, relatively prime kay 8? Hindi, kasi may GCD na 2. 3, relatively prime kay 8? Yes. 4, hindi. 5, yes. 6, hindi. 7, oo. So, yun lang yung ginagawa ko dapat. Okay, so make sure na ginagawa niyan. So, again, balik tayo dito. So, lagay ko yung element, no? So, this is 1, 3, 5, 7. This is 1, 3, 5, 7. So, check natin. Lagyan natin ito ng mga table, something. So, ano naman yung pinagkaiba dito? So, sa operation, syempre, magkaiba rin dito. Ang operation dito is multiplication modulo n. So, meaning, upon multiplication, i-divide ko pa rin dun sa n, o apply ko yung modulo n, tapos yung remainder pa rin. So, dito, ang pinagkaiba, multiply, hindi i-add. Okay, so, for example, dito, kuha ko ng 3 asterisk 5. So 3 asterisk 5 is 3 times 5. So 3 times modulo 8 tayo dun, modulo 8. So modulo 8 5 which is equal sa 15 mod 18. 8, sorry. Okay, then note na 15 divided by 8 is 1, may remainder 7. So meaning this is equal sa 7. Okay, then check, pasok ba siya sa loob? Yes, nasa loob ng element. So make sure din na pagka-asterisk mo, pasok sa loob ng element. Okay, so check na natin, buuin na natin to. So obviously, ganun pa rin to. Ang pattern pa rin nito, yung sa element, sa identity element, lahat na yun, makukuha niya pa rin. This is 1, 3, 5, 7. This is 3, 5, 7. So start tayo dito.
3 times 3 is 9. Tama? 3 times 3 is 9. So, 9 is lagpas doon. So, 9 lagpas sa 8. So, 9, 3 times 3 is 9. 9 modulo 8 is 1. So, meaning 1 ang sagot dito. Next, 3 times 5 is nagawa na natin, which is 7. 3 times 7 is 21. Modulo 8, so that is 21 divided by 8 is 16. 21 divided by 8 is 2. Dalawa, no? So, 16. So, may sobrang 5. Okay, so may remainder 5. Okay, so gawin ko nga. So, 3 asterisk 7 is equal sa 3 multiplied by 7, which is equal sa 21 mod 8, which is equal sa 5. Okay, napasok pa rin sa group. So, meaning 5 yun. So, next is 5 times 3, that is 7 pa rin. 5 times 5 is 25. So, since 25 siya, that is 1. Kasi sa 24 siya, no? So, 5 times 7 is 35, modulo 8, that is 3. Okay, next is 7 times 3 is 21, modulo 8, that is 5. 7 times 5 is 35, then that is 3. 7 times 7 is 49, modulo 8. So, that is sa 48 matatapos. So, meaning may remainder 1. Okay, so ganun siya. So, next is kunin natin yung mga inverses. So, note, inverse ng 1 is 1. Inverse ng 3 is C3. Okay, inverse ng 5 is C5. Inverse ng 7 is C7. So, napansin nyo, no, inverse na ba lagi ang sarili niya? So, hindi ko pwedeng sabihin na inverse na yung sarili niya. Again, hindi ko pwedeng i-secure sa inyo na inverse na lagi ang sarili niya dito sa group na to. Pero, check na lang din natin pag nakakuha tayo ng ibang use of it. So, next is, gawa pa tayo sa example para masulit. So, next example number 2. So, again, gawin natin itong 1. So, let's say we have u sub 16. Okay? So, without using yung c sub, so aware ako na hanggang c sub 15 siya o hanggang sa C sub 16, C sub 16 yung base niya, no? So, sa C sub 16, that is 0 up to 15. So, kukuha tayo doon ng mga element niya. So, for example, hindi ko na kailangan kunin yung aking ano. So, again, hanggang 15 lang. Kasi nga, sa C sub 16, yung kanyang basis. So, hanggang 15 lang yun. So, kunin natin yung mga possible dyan. Siyempre, una, pasok si 1. Lagi yun. Sunod, si 2, hindi pwede. 2 over 16, hindi pwede. 3 over 16, yes. 4 over 16, hindi pwede. 5 over 16, yes. 6 over 16, hindi pwede. 7 over 16, yes. Okay, 8 over 16, hindi pwede. 9 over 16, yes, pwede yan. Then 10 over 16, hindi pwede. 11 over 16, pwede. 12, hindi. 13, yes. 14, hindi. 15, yes. Okay, kasi 15 over 16 is naka-lowest term. So, meaning yan yung element. So, ganun ko siya chine-check. Kumbaga, 1 over 16, yes. 2 over 16, hindi. Kasi may lowest term. Lowest term pa. Okay, so ganun mo siya kunin. So, now, gawin natin yung group table niya. So, medyo malaki to. So, this is multiplication modulo 16. So, this is, satan ko lang dito. So, this is 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. So, this is 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. So, dinamihan ko na yung example para mabuo na natin. Okay, so probably si problem set ganito yung papagawa ko sa inyo. So, baka magulat ka, u sub 99 yun. So, talagang magugulantang ka sa dami. So, ba't ganun? So, pasensya na kung ganun yung gagawin ko kasi wala pa ako masyadong proving problem or wala pa ako masyadong mga property na didiscuss sa inyo. Okay, at the same time, kaya nyo naman yun. So, again, sulatan natin to, no? Buuin ko na. So, this is 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Okay, then this is 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Okay, so next is, check natin, no? 3 times 3, that is 9. Since less than 16 pa rin, so copy pa rin as 9. 3 times 5 is 15, so pwede pa rin. 3 times 7 is 21, so that is 5.
Tama, kasi 21 divided by 16 is 1, may remainder 5. Then 3 times 9 is 27, so that is 11, I guess. No, so this is 11. 3 times 3 is 33, that is 1. No, kasi 33 tas 32. So 3 times 33 is 39, so that is 7. So 32 na yung basis ko. 3 times 45, 3 times 15 is 45. So ang basis natin na malapit diyan is kay ano lang ba kulang? So we have 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13. Wala, no? So check natin, no? 3 times 15 is 45. Tapos 45 minus 32 is 13. Tama. May remainder 13 kasi. Okay. Okay, so next natin is 5 times 3. So nagawa natin na 5 times 3. So that is 15. So dito kasi medyo commutative pa siya. Kaya nagagawa pa natin. So 5 times 7. 5 times 5 is 25. So that is 9. No, 5 times 5 is 25. So divided by 16 is 1. So may remainder 9. So tama na 9. 5 times 7 is 35. So may 3. Kasi sa 32 malapit. 5 times 9 is 45. So nagawa na natin yun, no? So that is 13. I guess. So next is 5 times 11 is 55. Modulo 16. Sa 48 malapit. So 7. So yun, naparami. Napasubo ko dito. So next is 5 times 13 is 65. I guess. Tama ba? Calculate ko na, no? 5 times 13 is 65. So minus natin sa 64. Kasi dun divisible by yun. So this is 1. 5 times 15 is 75. So that is 75 minus 64. That is 11. Kasi 11 na rin lang din kulang dito. Okay, so next is 7 times 3. Nagawa ko na yata yung 7 times 3. That is 21. So 7 times 3 is 21. 7 times 3 is 21. That is 5. 7 times 5 is 35. That is 3. 7 times 7 is 49. That is 1. 7 times 9 is 63. Tama. So 63 minus 48 kasi dun siya malapit. So 63 minus 48. So mabilis ko siya nakakuha. Sorry kung medyo mabilis ko siya nakuha kasi ang ginagawa ko is yung basis ko yung mga multiples ni 16. So kunwari lumagpas na ako sa 16. 16, 32, 48. 16, 32, 48, tapos 64. Ayun yung mga basis ko. Mina-minus ko siya. Okay, then basta multiple ng 16. So next is 7 times 11 is 77. So minus 64. 77 minus 64 is 11. 7 times 13. So medyo malaki na to. 7 times 13 is 91. So minus 64, 27. So nagpas pa, no? So minus 16 mo ulit is 11. So meaning ulit 7 times 13 is 91. Okay, tapos ima-minus ko siya sa ano ba yung sunod na multiple na 16? So 16 times 4. Okay, sa 80. Okay, so 80. So I think mali ako dito, no? 7 times 11 is 77. 7 times 11 is 77. Tapos minus 64 is 13, no? Mali ako dito. Ito ay 13. Ito ay 11. So, anong kulang dito? We have 1, 3, 5, 7, 9. Kulang yung 9. Okay, next. 9 times 3 is 27. So, that is 11. 9 times 5 is 45. So, that is, I guess, 13. 9 times 7 is 63. So, 63 minus 48. So, 63 minus 48. That is 15. So, binubuo ko na agad. 9 times 9 is 81. Minus 80, that is 1. 9 times 11 is 99 minus, so 99 minus 80, 99 minus 80 minus 16, that is 3. 9 times 13, so check natin. So 9 times 13, that's 117. So minus 96 is 21. 5. Ito ay 5. So, ano lang kulang? 1, 3, 5, 7. So, check natin 9 times 15. So, 9 times 15. So, minus 80. Minus 16. Minus 16. Minus 16. That is 7. Tama ako. Okay, so, napatagal ako dito. Sorry.
Okay, so ang ginawa ko is tinapos ko na siya kasi tatagalan din tayo. So, verify na lang din natin or i-verify nyo na lang din kung tama yung pagka-compute. So, obviously, kada row, nakuha lahat ng number. Then, wala namang naulit. Okay, so yun yung mga. Then, sa column, ganun din. Wala namang naulit. So, for finalization na lang, kunin natin yung mga inverse, no? So, ang inverse ng 3 dito, so 3 inverse is just 11. Okay, so 5 inverse is 13. Okay, so 7 inverse is 7. Okay, 9 inverse is 9. Okay, so kung napansin nyo, hindi siya katulad ng pattern dito. So, therefore, nakonclude natin na hindi sa lahat ng oras, inverse na yung sarili niya. Okay, so dito kasi 5 inverse niya is 13. So, next is si 11. Sino inverse na 11? Siyempre si 3. Okay, so inverse ni 13 si 5. Inverse ni 15, syempre si inverse ni 15 ay si 15. Okay, so kung napansin nyo, yun nga, sinabi ko na hindi lagi na inverse na yung sarili na. So ito yun. Okay, so hindi natin classify na si u sub n is lagi na inverse yung sarili niya. Sa kada element inverse na yung sarili niya. So possible lang si u sub 8 inverse na lagi yung sarili niya. Okay, so that's all. Thank you for watching. Hoping na panoorin mo yung next video. So yung next video medyo maikli lang kasi order of group lang siya. So kukunin na natin order of group sa order of element. So I think mga nasa 5 minutes to 10 minutes lang siya na video. So hoping na manood ka pa. And thank you for watching again.